Hi guys! Welcome back to another video. Today's episode po is napaka-espesyal dahil birthday po ng kapatid ko. Ito, si Istambay. Ilang taon ka na, Doy? 22 na. Dito na, may kuhan ka, sintahan ka, wala? Oh no! Naghanap pa. Naghanap ka? Single pa rin po. Sa mga gusto pong mag-follow sa kanya, mayroon po silang YouTube channel po, Istambay. So, meron ka bang handa ngayon ng birthday mo? Wala wala kasing budget. Walang budget. So, mga ka-studio, mayroon namang surprise para sa kanya. So, ready ka na sa surprise ko? Oh, excited na ako. So, low budget muna tayo ngayon ha, kasi wala pang sahod sa YouTube eh. Ano kaya yan, oh? Ito na. Charan! Ang cute naman. Ayan oh. Meron pa siyang dala na kung ano? Oo nga. Merong kinain na apple ba yan? Pwede na pang ano ng kape. Kape na lang, gatas yung kulang, di ba? Pero litson pa din. Oh. Importante, masaya tayo mga katambay. Mga studio pala. Okay ka lang dyan? Okay lang. By the way, joke lang yan. Doy, meron pa rin akong... Tara, tingnan natin yung totoong handa ko para sa iyo. Tara. Dito tayo. Yan, so ito na yon. Yun, dara ay. So, tignan natin. Tingnan natin to. Excited ka na? Ha? Mukhang lechon manok ata yan eh. Short budget tayo ngayon. Low budget. Kaya ito lang muna, Doy. Wow! Yan. Budget meal lechon. Yun, oh. Sus, tingin ko palang napaka-crispy na, oh. Parang lechon gamay. Lechon ginagmay. So tara mga studio, mukbang natin yan. Let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Birthday, talundoy. Talundoy. Istambay. Istambay deh. Salamat ya. Okay. Nag-play na natin yung isang lechon natin. Lechon bread. So, tara. So mga studio, pray muna tayo bago mo start. Lord, thank you Lord sa food, Lord God, nga sa mo tubangan, Lord God. Thank you Lord God sa guidance, Lord God. Thank you Lord God sa protection mo kanunay, Lord God. Thank you Lord God sa good health, Lord God. O salamat, Lord God, sa paghatag, Lord God. O another life, Lord God, sa among igsoon, Lord God, si Istambay, Lord God. And grant him, Lord God, with long life and good health, Lord God. In Jesus' mighty name we pray, Amen. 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 So itong lechon namin mga studio, ito ang budget meal lechon. Yes po. Parang Ang liit po. maliit lang siya na lechon ba. Kinunan po siya ng tiyan. Tiyan. So yung tiyan, pwede yung gawing humba, mga pwede. pinakupsan, ibang putahin naman yun. Mm. So ito lang, maliit lang na lechon. So ayan po, nakita nyo, meron pang mga kano, Dalawang, gitayan. dalawang dangka lang oh. Oh. Grabe. Parang maubos namin ito mga ka-studio. Subukan namin. Itong mahirap to siya lutuin mga studio kasi sa pagtahi po, mahirap ba. So ingat lang po tayo. Baka mahulog yung lechon, no? Hindi na makain. Baka mahulog sa apoy. Yung iba, tinatawag ito na dwarf lechon. No? Dwarf or sa Bisaya, Lechon ginagmay. Walang maliit lang, ginagmay lang, hikay ba. Oh, so, yan mga kasdyo. Di natin tatagalin to, tara, tikman natin kung talang crispy itong ating Lechon. budget meal lechon. Balat muna tayo. No? Sige. Sige. Sige, kuha ni. Ay, kay kuha ni. No? Atol ni Kuan dito. Kuha na. Lah. Kain po tayo mga studio. Ayun po tayo. Laki ng balat, oh. Meron Sarap, kami sukang pinakurat. Crispy pa niya. Pero dito sa may tahi lang, parang walang crispy, no? Hindi yan crispy sa may tahi kasi dyan Lumalabas sa tubig. lumalabas yung juice ng lechon ba. Ah.
Sarap po. Ito ay happy na birthday pa. Red horse lang kulang. Saka single pa din po. Baligyan natin eh. Meron pa kami mga litos dito. Laman tayo? Wala? Ito. Dito. Oh. Yan. Grabe, ang liit ng lechon. First time gumawa ng ganitong lechon ba? Nakakya. Yun o. Excuse me. First time to. First time, no? Sa suki natin kina Joel Baheng, sabi niya, first time ganito ah. Hirapan sila. Hirapan sila sa style nitong lechon. Kasi wala na yung tiyan ba? Ito po. Ano ba to? Kata na. Yun. Crispy din. Dito lang ba sa tiyan? Oh. Yan. Yeah, ribs. May ribs pa na iwan kunti ah. Dito tayo sa Kain po. Yan po. grabe, mainit no? Ang sarap ng rib. Tsaka malaman tong lechon na to, no? Hindi payat. Yung tiyan ng mga studio ginawang kumba. Mbak Bisaya. Kaya, sulit na sulit pag Birthday. short sa budget, pwede yung gawin ganito. Yung tiyan ng tiyan. Yung isang lechon nyo, marami na yung putahe na gagawa. Tapos kung gusto nyo may lechon pa din, katulad nito. Una nyo lang yung tiyan, tapos gawin yung ibang putahe. Kasi pag ginawa yung lechon bili yung tiyan, pareho lang lechon sa. So dapat iba na, para iba din yung lasa. Para madaming ulam ba? Ano? Bilis na ubos, oh. Mga ganyan. Dom, uwa mo. Pusin ko na itong Ano ba yun ang katulo ha? Ano natin, tanggal umay ba? Pino. kuha din yung crispy na part ba. Yung gano'n. Na, bira. Kita nyo naman yung lechon tiger namin na ano, lechon ulo. Sausaw ko muna sa sukang. Kinakain namin yung mga tinga. Sukang pinakurat. Grabe. Itong tinga may makunat na part talaga to. Na. Ang kanila.
buto-buto. Grabe, ang sarap. Pero kahit ganito kaliit, madami pa rin magkain ito, no? Ang sarap. Yung balat doon. Hmm. Crispy na balat pa. Ito. Yan. Oh. Ulan po sa labas. Oo. Ulan po ngayon dito sa amin mga ka-studio. Grabe ang utong. Bira mo, di malagi kahurot. Oh, gamay na yung bilhin. May sukap na kurat ha. Lamiit. Mayroon yung drink dyan? Grabe. Bira, ba't boy? Eh! Kuha ka. Si drink dong? Drinks mo na. Grabe ang lamig. Ka nag-ayos oh? Sus, lamig yun? Kunin din to. Crispy pa din yung balat to. Crispy ka doon yung dapat agtang eh. Yung baboy na to, Bisaya kasi kita nyo. Mataas yung ulo nyo. Taas yung nguso. Nguso pala. Ito, may mga dahon. Kainin nyo yan. Ganun ko yun. Tumutulog yung juice ng... Excuse me. Oh, Leo. Oh, Leo. Lunggang. Dunggan. Sa birthday boy lang yun. Ano yun? Gusto ko yung balat pa. Yung balat pa. Ito. Lagay natin sa usawan. Grabe, sarap talaga. Damias pa nito eh. Crispy eh.
Grabe. Ito ah. Ubos yung suka ko ah. Grabe sarap. Sausaw sa sukang pinakurat no? Kau nag-ikog doon? Hindi man crispy yan. Ikog? Hindi ka mahilig sa kuwan? Buntot? Ito ang laki ng buto oh. Muna yung baga niya no? Parang busog na ko. Putin. Ito palabi yung may blood na ni. Sarap po pamaris ng coke. Lama-lama yun. Grabe, solid. Shoutout po pala yung may-ari ng Sweet Heaven po. Yung kapitbahay namin na bakery. Ina Mr. and Mrs. Jenny Anderson. Yun. At shoutout din po yung baker nila na gumawa ng lechon bread. Walang iba kundi si Boss Junmar. Maraming salamat, Boss. Boss! Sobrang kuhan sila. Follow talaga sila sa Bisaya Studio. Palagi nag-aabang po. Maraming salamat. Shoutout din kay Giselle Siblings. Ito po ay mayroon din silang Facebook page, Giselle Siblings. Maluluyon Family from Alumnus Basak, San Nicolas, Cebu. Mukblog, Mark Darrell Gira Tupan. Raquel Dagoro from Moscow, Russia. Flor Malaluan from Italy. Hazel Kustan from nito? Hazel Kustan from Digos. Nas Siliote. Sherawan 2 from General Santos City. Chichay Ikaw from Dipolo. Shout out Tundag at Espero Family from Sapad-Sapad, Lanao del Norte. Shout out Jane Alex from Mandawi. Janric Katubig Villanueva. Villanueva pala, sorry po. Wiwax Gabagax from Lapu-Lapu. Kachikin Vlogger. Jos Villejo from Tangub City. Uy, ato ning kuan sa uno. Shout out sa mga taga-Tanggob dia. Oh, shout out. Dati po nakatira kami sa Tangub City po. Shout out din kay Ma'am Ninya EP po sa Proverbs. Laging nanonood sa amin. Salamat po. Salamat ma'am. So wala na? Wala na. Ikaw, ano ka shout out? Wala na. Wala na. So once again po, happy birthday sa kapatid namin si Istambay. Istambay po. Kung mayroon kayong time po, puntahan nyo po yung kanyang YouTube channel, Istambay. Pa-birthday po natin sa kanya. Maraming salamat sa inyo mga studio. Maraming salamat po sa lahat ng mga supporters po ng Bisaya Studio sa Facebook at sa YouTube po. Yes po. So that's it for today's episode po. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye. Bye-bye.